Welcome back to my channel. So this is me, your Binibining, but you can call me your BBM. So for today's video, we're going to do a DIY ice cream! Yay! So yun, so ang flavor ng ice cream na gagawin natin ngayon is cookies and cream. So I think lahat naman tayo favorite yung ganong flavor, diba? Kasi ako, honestly, it's one of my favorite flavor, yung cookies and cream. And trivia lang guys, so one of my favorite dessert talaga is ice cream. So kaya naisip ko din gumawa ng vlog. And of course, alam naman natin ngayon na medyo mainit yung panahon. So talagang kailangan natin ng pampalamig. So magandang idea talaga yung paggawa ng ice cream. So yun guys, so ready na ba kayo malaman? So tara na! Let's go! Guys! Okay guys, so ito yung mga kailangan natin at mga gagamitin natin sa paggawa ng DIY ice cream. So ito, plastic bag. So later malaman nyo kung ano yung purpose nito. And then yung whisk natin, spatula, pestle, and ang ating casserole. And then yung ating container. So ito yung paglalagyan natin ng final output natin later. So yan yung mga kailangan natin guys. And ito naman yung ingredients natin sa paggawa ng DIY ice cream. So Oreos. And then ang ating angel condensada. So yun guys. So dalawa lang yung kailangan ng ingredients sa paggawa ng DIY cookies and cream ice cream. So ang kailangan natin ay Oreo biscuits. And then of course, ang ating angel condensada. So ito, kaya ko to siya pinili kasi 2-in-1 na siya. So meron na siyang all-purpose cream and at the same time, meron na rin siyang condensada. So kaya, dalawa lang yung ating, Kaya dalawa lang yung ating kailangan ng ingredients sa paggawa ng DIY cookies and cream ice cream. So let's start! First step guys, ilagay natin yung Oreo biscuit sa plastic bag. So dalawang plastic bag yan para in case na pag pinupok natin siya, hindi mapupunit yung plastic bag. So yan, so once na nilagay nyo na siya dyan, so wait lang guys, kasi iba kasi tinatanggal yung fillings nung Oreo biscuit, pero ako hindi ko na siya tinanggal kasi papadagdag lasa din siya mamaya sa ice cream natin. So depende sa inyo yun guys kung tatanggalin nyo yung fillings or hindi. So yun guys, so ipupukpukin na natin siya gamit ang pestle. Ayan. Huwag lang sobrang durog. Make sure medyo may onting buo-buo pa din. Para malanasan. Bubulol ako guys. Para matikman din natin yung biscuits. Ayan. Okay, so ito na yung na-crush natin na Oreo biscuits. So next step is ilalagay na natin yung ating creme densada. So, gagamit tayo ng spatula. So, ito pala, chinil ko siya overnight para mas maganda yung maging volume niya. So, yan. And then, isa pang creme densada. So, ngayon, kailangan na natin siyang i-mix. So, kailangan mag-double yung volume niya. Ayan, guys. Ikot na ng ikot. So, siguro dito, papayat na yung braso ko, no? Araw-araw ko itong gawin, siguro papayat na yung braso ko. So, yung mga walang magawa dyan sa quarantine, this quarantine, extended quarantine. So, pwede itong gawin, yung DIY ice cream, kasi napakadali lang ng procedure na at the same time, napaka-affordable pa ng mga ingredients. So, kairin-kairin nyo yan. And yung mga favorite dyan yung ice cream at walang mabila ng ice cream dahil malayo sila sa mga groceries, sa mga malls or what. So, kaya-kaya nyo na gumawa kasi alam nyo naman yung mga procedure and ingredients by watching this video.
And of course, kapag winatch nyo na din, please guys, subscribe na rin kayo and please share this video para mas madami pang matuto kung paano gumawa ng ice cream. Diba? One eternity later. So, ayan guys. So, I think double naman na yung volume ng ating creme densada. So, ayan. Next step is imimix na natin yung crushed Oreo cookies sa ating creme densada. So, imimix din natin siya para mag-blend yung Oreo cookies sa creme densada. Yun guys, i-mix-mix lang natin para mag-combine yung lasa ng Oreo cookies sa ating creme densada. So guys, after na nating i-mix yung Oreo cookies and yung creme densada, ilalagay na natin siya sa container. So ito yung containing natin. Yan. So ayan guys, so ilagyan lang natin siya ng onting topping sa taas. Yan. Ilagyan pa natin. So, ito na guys ang ating final output. So, ito na ang ating DIY cookies and cream ice cream. Yay! Wow! So, yan. So, ilalagay natin siya sa ref para ma-frozen siya. So, mga 4 to 6 hours para talagang matigas na siya. Yay! So that's it for today guys. So I hope you like it and I hope you learned something from it. And if you like this video, don't forget to like, share, and subscribe to my YouTube channel, Binibining. And also guys, don't forget to click the notification bell for more videos. Bye! Bye!